Kapatid, magandang gabi po sa ating lahat. Ito na naman po ang sis Sisrita at sa gabiing ito tayo po ay uh, maghahayat ng mga salita ng Panginoong Diyos upang ating uh, bigyan ng uh, kahulugan sa ating mga buhay, mga kapatid. Bigyan natin ng uh, paghimay kung tayo po ba ay nakalakat ayon sa kalooban ng Diyos. Amen. So, uh, Bago po tayo mag-start, atin pong ipanalangin ang mga salita niya. Yes, Lord, hallelujah, Jesus. Basbasan mo po, Panginoon, ang aming ahayag sa oras na ito, Lord. Hallelujah, Jesus. Ikaw ang Diyos na buhay na aming kasama, Panginoon. Dahil sinabi mo pa, Lord, Panginoon, na sa lahat ng pag namin sa iyong mga salita ay ma andito ka Panginoon at sinasamahan mo kami. Maraming salamat Lord, Basbasan mo ang bawat isang makarinig nito Panginoon at ikaw na ang makita nila Lord. Yes oh God, hallelujah, itago mo ako sa iyong likuran Lord at ikaw po ang makita sa aking harapan. Maraming salamat Lord at pinabalik ko ang lahat ng papuri pa sa salamat sa pangalan mo Jesus. Amen. And amen. Praise God, hallelujah, dito po mga kapatid magbukas po tayo ng ating mga Biblia, Atin pong basahin dito sa Matthew 4. Verse 4 Sinabi po dito Ngunit sumagot si Jesus susulat Hindi lamang sa tinapay Nabubuhay ang tao Kundi sa bawat salitang Nagmumula sa bibig ng Diyos Amen Kaya mga kapatid Malinaw na malinaw Na sinabi sa atin ang Panginoon Na hindi lang po tayo Sa tinapay nabubuhay Ibig sabihin Sa ating physical na body Kumbaga Ang ating physical Ay meron din pong spiritual. So, kailangan po magkasama po sila lagi. So, kung busy ka po mga kapatid sa paghahanap ng ipakain sa iyong physical body, dapat maging busy rin po tayo sa paghahanap ng ating pagkain sa ating kaluluwa. Amen. Yes, O oh God. At uh, maraming paraan mga kapatid, ang paglapit sa ating Panginoong Diyos, panalangin, pagpipray sa kapwa, pagtulong sa mga nangangailangan, uh, paglaan ng time sa ating Panginoong Diyos. At yan po ang pwede natin gawin para sa ating spiritual life. Kasi kapag tayo ay hindi na nakakarinig ng salita ng Diyos, nakakasanayan na po natin ito mga kapatid dahil uh, akala natin, okay naman po ako dahil, kahit na hindi po ako nakikinig. Okay naman po ako kahit di nagsisimba. Okay naman po ako kahit hindi po ako nagpipray. Pero kapatid, hindi po yan okay. Bilang mga kristyano, bilang believer, yan, bilang, bilang mananampalataya sa ating Panginoong Diyos, meron tayong tungkulin sa bawat isa sa atin. Mayroon tayong tungkulin upang ang Diyos ang ating maparangalan sa ating pagsunod sa Kanya. Amen po ba? So, bilang mananampalataya sa ating Panginoong Diyos, bilang pag-acknowledge sa lahat ng blessings niya sa ating mga buhay, sa good health, sa mga trials na uh, naranasan natin, laki natin po siyang purihin, dadakilain at isasagawa ang kanyang mga tagubilin. Amen. Dahil po, sinabi nga po niya na hindi lang sa tinapay na bubuhay. Dahil dito sa verse na ito, tinukso po siya ng jablo, mga kapatid. Ang jablo ay nasa paligid lang natin. Yan po yung bibigay sa atin na laging busy, wala na tayong panahon, uh, lagi tayong nagagalit, naiinis, kunting mali lang, naiinis po tayo, hindi na po natin nakasanayan na lumapit sa ating Panginoong Diyos. Dahil sabi nga ni, ng Lord, dapat anak, lagi kang umibig. Lagi kang magpatawad, lagi kang mahinahon. Yan po ang bunga ng Holy Spirit, mga kapatid. Kapag po tayo ay binigyan na ng Diyos ng Holy Spirit, yan po ang iniwan niya sa atin. Wala man siya dito, ngunit ang Holy Spirit ang naggabay sa ating lahat. Yan po ang nagbibigay guide sa atin, mga kapatid. Kapag tayo po ay tumanggap na kay Kristo, iyan po ang naging tulay para po tayo makapamuhay ng ayon sa kanyang kalooban. Ngunit, ito po ay umaalis sa ating katawan, sa ating puso. Dahil po, minsan, kapag po tayo'y lumalayo sa Panginoon, amen po ba? Kung kailangan po alagaan natin po ito upang maging malapit lagi ang ating pakiramdam sa ating Panginoong Diyos sa pakikinig ng kanyang salita, sa pag share ng kanyang mga uh, magandang balita, kahit sa simpleng mga bagay, sa lahat na mga kapatid. Napakalaking bagay na yan upang tayo po ay makalapit sa ating Panginoong Diyos. Kapag tayo po ay may hihingin, agad-agad tutugunin tayo ng Panginoong Diyos. Amen po ba? Yan po mga kapatid. At dito, dito rin mababasa natin sa mga Hebrews 4.12. Sinabi po dito, ang salita ng Diyos ay buhay. Amen. Salita ng Diyos ay buhay ito mga kapatid. Nagma-manifest ito sa ating mga puso, sa ating mga buhay kapag ito po ay lagi nating pagtitiwalaan. Amen po ba? Sabi niya dito, ang salita ng Diyos ay buhay at mabisa. Amen. Isang salita mo lang kapag talagang may faith ka sa Panginoon, ito po ay nagaganap. Amen. Mas matalas kaysa alinmang tabak na sa magkabilay may talim. Amen. Ito ay tumatagos maging sa kaibuturan ng kaluluwa at espiritu ng mga mas ng mga kasukasuan at buto. Amen po ba? Ayan, mga salita ng Diyos ay napakatalas mga kapatid kaya marami sa atin kapag nagsasalita yung pastor mga preacher akala natin pinapatamaan tayo pero hindi po mga kapatid totoo po na matalas ang salita ng Diyos walang walang hindi magsabi na hindi matalas matalas pa kaysa patalim. Amen. ng mga kasukasuna at buto at nakakaalam ng mga iniisip at binabalak ng tao. Amen. Lahat ng binabalak natin, alam ng Diyos kapatid. Kaya kung nagbabalak man tayo ng uh, hindi mabuti sa kapwa natin, nalalaman ito ng Diyos. Kaya iwasan po natin, mag-isip, sabihin natin. Meron sa atin sabi, ay isip ko lang yun, hindi ko naman gagawin. Ngunit kasalanan pa rin po ito kapag kaya itrain po natin ating mga sarili na gumawa po tayo ng kaputihan at yan po ang nasa kalooban natin. Kung ano yung lumalabas, siya rin po ang nasa loob ng ating katawan. Amen? Sa ating puso. At dito rin po sa Matthew 6 verse 34, makikita po dito, mababasa natin, kaya nga, huwag ninyong ikabalisa ang para sa araw ng bukas. Praise God! Dahil ang bukas ang bahala sa sarili nito. Ayan, marami po bang hindi naniniwala nito, kapatid? Marami sa atin na uh, imposible yan dahil kung hindi ka kikilos, wala kang matatanggap. Amen. Marami po sa atin, mga kapatid, na lalong-lalo na ang mga, uh, di ba yung one day, one eat, yung mga ganyan na pag hindi sila magtrabaho, wala po silang kakainin. Ngunit ito po ay nagmamanifest kapag talagang ating pinaniniwalaan, kapatid. Hindi po magsasabi ang Diyos ng kasinungalingan. Kapag tayo nagtiwala sa kanyang salita, ay ito'y mangyayari sa atin. Hindi natin saklaw ang kalooban ng Diyos kung ano ang ipagkaloob niya sa atin. Kahit sasabihin ng iba na imposible yan, wala yung ginagawa bakit magkakaroon ng ah, pera yan, bakit uh, meron siyang uh, kakainin na hindi naman po siya nagtatrabaho? Ngunit ito po ay nagmamanifest sa mga taong hindi tamad. Ayan. Halimbawa, uh, naniniwala ka dito pero tamad ka man, hindi ka pagpapalain ng Diyos kapatid. ang mga taong uh, hindi tamad or masipag, uh, kahit na wala po silang trabaho, ay pinibigyan ng pagpapala ng ating Diyos na buhay. Amen po ba? Dahil po sila po ay naghahayag ng salita ng Diyos. Nakikita 'yan ng ating Panginoong Diyos. Amen. Yan po. Napakaganda ng mga salitang uh, sinasabi sa ating ng Panginoong Diyos, mga kapatid. Kapag tayo po ay nagtitiwala, kapag hindi po tayo maging tamad sa pag-share ng kanyang salita, sa pagbigay ng mga kabutihan na nangyari sa ating mga buhay, ang Diyos po ang magpapala. Kaya dapat po tayong maniwala sa salita ng Diyos. Huwag po tayong mag-expect uh, na uh, tutulungan tayo ng Diyos kapag tayo tamad. Sa lahat ng bagay, dapat po tayo maging masipag. Kung wala kang ka trabaho ngayon, pwede kang uh, mag-share ng mga uh, magagandang Balita, mag-encourage uh, sa kapwa natin na manampalataya na walang imposible sa Diyos. Manalangin lang po tayo kapatid or uh, lagi nating sasabihin sa ating kapatira na ipanalangin nyo ako mga kapatid ko dahil gusto ko pong magkaroon ng trabaho. Diyan po mag-uumpisa. Kapag po tayo tikom ang bibig, wala po tayong gagawin, wala po mangyayari, ayaw ng Diyos na. Hindi natin sasabihin sa kanya. Kahit sinasabi, nasa utak na natin mayroong ibang tao na sabi, ah, alam na ng Diyos ang aking kailan Yes, ngunit nais pa rin ng Diyos na tayo po ay magpapakumbaba sa kanya. Nahihingi po tayo ng formal sa kanya. Hindi po, porket inisip natin na kailangan natin, yun yun po, dapat lumapit rin po tayo sa kanya opang po siya po ay Malugod sa atin. Ibig sabihin kung kung inisip ba natin na ah, alam na ni Lord 'yan. Kumbaga sarili mo 'yung understanding. Dapat merong kang formal na paglapit sa ating Panginoong Diyos, magpuri, magpasalamat, manalangin kapatid upang ang Diyos ay mahabag sa atin. Amen. Praise God. At dito rin po makikita natin sa mga taga Corinto 15 verse 58, sinabi, sinabi po dito, Kaya nga, mga minamahal kong kapatid, magpakatatat kayo at huwag matinag, maging masipag kayo sa paglingkod sa Panginoon. Amen po. Ba, Yan po yung sinasabi ko sa inyo, maging masipag po tayo, kahit po tayo ay walang trabaho, kung masipag naman po tayo, mag-praise, manalangin, mag-akay ng ating mga kapatiran na, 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 ano na naliligaw na, na ng landas, Huwag po nating hayaang maligaw po sila akayin po natin sila pabalik. Amen po ba? I-message po natin, tawagan po natin, bigyan natin sila ng encouragement, mga kapatid. So, dito sinasabi, maging masipag kayo sa paglingkod sa Panginoon dahil alam ninyong hindi masayang ang inyong paghihirap para sa Kanya. Amen! Yan po ang gusto ng Diyos, kapatid. Kung wala kang trabaho, bakit ka magmukmok? Pwede ka namang lumapit sa kapatiran mo, mag-share ka ng mga... Uh, mga kagalakan, kabutihan ng Diyos para sa iyo or nangyari sa buhay mo. Eh, praise God kahit wala po akong trabaho pero hindi po ako pinabayaan ng Diyos. Amen. Yan po ay nangyayari sa akin kapatid. Praise God to God be the glory, hindi po ako pinabayaan ng Diyos dahil ang Diyos po ang nagsustain ng lahat ng aking pangangailangan. Wala po akong trabaho na regular, ngunit ang Diyos po ang nagpapala sa akin dahil patuloy ko pong pinanghahawakan ang kanyang salita sa patuloy nating paghayag, pag-share, pag-i-encourage sa mga taong mahihina, pagtulong sa ating kapwa na nangangailangan, uh, hindi na natin dapat banggitin iyon. Kung baga alam na ng Diyos yon na itong kap anak ko na ito ay matulungin. So, ang Diyos yung magbibigay sa atin ng extra para po tayo makatulong sa iba. Amen po ba? Basta ang nais ng Diyos, maniwala po tayo sa mga salita niya. Yan po ang pinanghahawakan ko mga kapatid. Naniniwala ako na hindi po ako pabayaan ng Diyos. Kahit wala po akong regular na trabaho, ngunit meron siyang binibigay na pagpapala sa ibang mga paraan. Dahil po, uh, ang ating trabaho po ay hindi naman po regular dahil po minsan wala, minsan meron. Amen po ba? Kaya mga kapatid, lagi po nating tandaan na ang ating Diyos ay mapagmahal. Mag, ma, po siya tumingin sa akin. Nakikita po niya kung anong ginagawa mo sa ngayon, anong inisip mo ngayon, kung kabutihan ba ng kapwa ang inisip mo or pansarili sarili lamang. Kaya mga kapat, napakagandang lakaran natin ang salita ng Diyos na lumakad tayo para sa kanyang kabutihan, para maitanghal ang kanyang pangalan na ang Diyos talaga ang kumilos sa atin upang maibigay natin sa iba yung ating na-experience or nararanasan sa buhay. Amen. Kaya mga kapat, napakabuti na manatili sa presensya ng Diyos dahil ang Diyos talaga kung umibig ay tapat napakabuti, napakadakila, magugulat ka nilang kapatid. Meron siyang ginagawa sa buhay mo dahil akala ng iba, imposibleng mangyari. Ngunit sa ating Diyos na buhay ay kalagang mangyayari kapag tayo'y naniniwala na ang Diyos ay kikilos sa ating mga buhay. Walang sakit na hindi gagaling kapag tayo po ay tapat sa ating Panginoong Diyos. Maglaan tayo kapatid ng time sa Kanya. Huwag po tayo maging busy lagi sa ating mga pansarili, para sa ating physical na body. Huwag po tayo maging busy lagi na huwag tayong maging mag-ignore na lang ng mga pinagagawa sa atin ng Diyos. Kapag tayo po ay nakaramdam na tayo po ay pinalo na ng Diyos, huwag na po nating gawin ang tuloy-tuloy na ating mga ginagawa. Lumapit muli sa Diyos, magsisi, at ang Diyos naman po ay handang magpatawad kapag po tayo ay totoo kapatid. Kaya maraming salamat mga kapatid. Uh, dito po tayo magtatapos sa gabing ito at purihin ang Diyos dahil napakabuti niya binigay sa atin ang revelation na talagang napakaganda at talagang maraming makaka-relate sa mga kapatiran natin na ganito po ang nangyayari. Kailangan lakaran lang po natin ang salita ng Diyos. Manalig po tayo sa Kanya. Lagi niya sinasabi, lagi kang magtiwala sa mga bagay na hindi mo nakikita. Praise God. Kaya pinanghahawakan ko yung mga, mga, kapatid. Yan sa Matthew 7.7, sa Mark 11.24. Napakaganda kapatid na lagi natin himayin ang mga salita ng Diyos. Magbasa ng Biblia, manalangin, ipanalangin ang kapwa natin. Huwag po tayo mag-isip ng masama sa iba. Amen po ba? To God glory. Purihin ang Diyos na buhay. Salamat Lord. Sa gabing ito Lord, kami po ay uh, nakapag nakapagpakinig uh, na yung mga salita. Panginoon, napakaganda Panginoon. Napakasarap pakinggan na ang mga bagay na imposibleng nangyari ay eh, ginawa mo sa aking buhay Panginoon na dati wala po akong alam, Lord. Ngunit ikaw po ang nag-reveal sa lahat na ito by the guide of the Holy Spirit. Nawa, Panginoon, ang lahat po na nakarinig ng iyong salita, Panginoon, ay magrema ito para sa kanila. Hallelujah, Jesus. Saan man sila naroon, ano man kanilang ginagawa, ano man ang kanilang mga pasahanin sa araw-araw, Panginoon. Nawa, ipagkatiwala nila ito sa iyo, Panginoon. Maraming salamat, Lord. Ibinabalik ko sa iyo, Lord, ang lahat na papuri, na pinakamataas, Lord, na walang kapantay. In Jesus' name, Amen. Praise God. Hallelujah. To the glory. Magandang gabi sa ating lahat.